Ayan, magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa ating mga kababayang OFW sa mampanig ng mundo, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Well, sa araw na ito mga kaibigan, tayo po ay nagpapasalamat sa pong may kapal at tayo po ay pagaling na po ano. At syempre, ang ating pong tema ng ating vlog for today ay patungkol po kay Papa Dins sa darating na birthday ni Ka Business. At syempre, ito pong napipintong pagbiyahe ni Christian papunta ng Dait. Una po sa lahat mga kaibigan, kinukongratulate po natin, binabati ng isang masigabong congratulation mula po sa puso Papa Dins. Congratulations at naabot mo na ang iyong 100,000 subscribers. Sana po Papa Dins ay ituloy-tuloy lang ang iyong pagtulong, mas dumami pa sana ang iyong mga scholar na tinutulungan. And of course, Papa Dins, sana manatili ka lang nakaapak sa lupa. Saludo ako sa iyong puso, sa iyong puso na napakabusilak sa larangan ng pagtulong. Again, congratulations Papa Dins. Okay, so eto na po mga kaibigan, marami tayong aabangan ano. Isa na po rito ay ang napipintong birthday rin ni Ka Business ngayong darating na September. Ano po kaya ang mga posibleng kaganapan? Yun po yung ating binabantayan. Ano po yung mga posibleng kaganapan sa birthday ito? Of course, ano po? At syempre, ito ding napipintong pagbiyahin ni Christian papunta ng Dait. Kung ating pong matatandaan, mga kaibigan, mga kapatid, mga ginigiliw ng mga Ka-Business, ay pumunta nga po itong si Ka-Business, si Mrs. Ka-Business at mga kagwang doon sa bahay ni Christian. Nagdala sila ng bigas at groceries upang alamin kung ano nga ba ang yung nangyari kay Christian. Pagkatapos noon ay inilahad po ni Ka-Business ang kanyang plano na dalhin si Christian papunta ng Dait. Sa una, itong si Nanay Inrili ay hindi ho siya pumayag na sumama ano po, kasi busy nga po siya. Pero ito nga ho ang paliwanag ni Mrs. Ka-Business nung sinabi ni Nanay na hindi siya makakasama. Pakinggan po natin. Tapos Nanay, nga pala yung binagit mga Ka-Business ni Mrs. Ka-Business na dapat kasama si Nanay ano, kasi ano yun Mrs. Ka-Business? Nanay na dapat kasama natin siya kasi si Nanay po kasi ang nakakaalam talaga ng history. Yun, oo. Ay, mahalaga po yun. Tama po yung sinabi ni Mrs. Ka-Business. Siyempre, pagdating doon, tatanungin na ng doktor kung ano po yung history ni Christian. Para siyempre, hindi naman kasi alam ng doktor kung ano po yung mga nangyari dahil hindi nga naman siya ang unang doktor. Ano po. Aside doon sa abstract siguro na pwedeng dalhin, na pagbasihan. Pero si Nanay and really mismo ang nakakalam kung ano nga ba yung nangyayari kay Christian. Aside doon, mainam din nakasama si Nanay Inrili dahil siya rin yung magbabantay kay Christian. So yung mga tagubili ng doktor kung ano ang pag-inom, kung ano yung mga dapat gawin, ano po, ay siya po ang gagawa dun. So at least kahit papano, andun siya, mapapakinggan niya kung ano yung sasabihin ng doktor. Mahalaga po ang mga bagay na ito para po kay Christian. Kasi una, malayo na po yung pinagdadalhan. Malaking gastusin nga po ito. Saludo ako kay Ka-Business at Mrs. Ka-Business dahil sabi nga nila, hindi nila inaalala yung mga gastusan. Walang problema sa gastos. Talagang napakabusilak ng puso pagdating sa pera. Hindi talaga nila kinikwenta yung mga gastusin. Ano po? Alam naman natin na nandoon si Bong nagpapagamot, another gastos po yun. At eto na nga po naman si Christian. Sabi nga ni Kalinga Prab nung nag-usap sila ay hindi ho basta-basta ang gastusin. Ano, o ang gagastusin. Pero anong sabi ni Mr. Ka-Business, hindi problema ang pera, sila yung sasagot as long na kailangan madala si Christian. Sobrang saludo ako, Mrs. Ka-Business and Mr. Ka-Business. Napakabusilak po ng inyong puso. Wala na po akong masasabi sa kabutihang inyo pong ibinibigay sa mga taong hindi man ninyo kadugo pero itinuturing ninyong kapamilya. Christian, kasi baka pagdating po natin doon, magtatanong ang doktor kung ano talaga yung kalagayan ng Christian, yung pinaka-history, hindi natin masasagot po yun. Tama ho yun. Si Nanay lang po ang makakasagot. Para doon din kukuha ang doktor ng anong dapat na iniwan natin sa ibang Ito ho kasi rason ni Nanay kaya hindi po siya makakasama no nung sinabi niya nung una na hindi siya makakasama dahil may binabantayan siyang mga apo. Pero para sa akin dapat bigyan niya ng pagkakataon, masigit na pagkakataon ng itong oras na ito para kay Christian.
Dahil una, maswerte sila dahil nandyan si Kabusiness. Nandyan ang Kabusiness family na nakahandang sumuporta sa lahat ng mga gastusin. Panahon na lang ang kailangan nila. At syempre, bilang nanay, mahalaga yun. Dahil isasabi nga ng doktor yung mga oras ng pag-inom. So, sila namang mag-aasikaso kay Christian. So, dapat alam nila kung ano yung gagawin. Siguro na konting sakripisyo lang, no, para sa kay Christian. Samahan pa rin. Oo. Total babalik din naman tayo kaagad. Ayun. So, ayan, sabi ni nanay, sasamahan na lang. Well, mga kaibigan, yan po ang isa sa nakakataba ng puso, ano po, para po sa Kabusiness. Kaya nga ho, sa layong sinasabi na napapanahon na talaga na makuha ni Kabusiness ang kanyang 1 million subscribers, ano, sa taong ito. Pero kung hindi man, sabi nga niya yung 400 lang. Masaya. Kasi kung lalaki na po ang kanilang subscribers, mas malawak pa po ang natutulungan. Kakalain mo, mga kaibigan, 383,000 subscribers pa lang. Pero ganito na po ang scope ng kanilang natutulungan. Hindi po nila inaalintana yung mga gastusin sa kabila ng lahat. Na alam natin na may gastusan sila kay Bong, pero ito na naman si Christian. Pero hindi po nila inaalintana ang gastos. Ang pinakamahalaga nga po sa kanila ay ang makatulong. Saludo ako, Kabusiness. Napaka-busilak po ng inyong puso. Kaya ho, mga kaibigan, inilalapit ko po sa inyo na sana po ay suportahan natin kahit man lang sa hindi pag-skip ng ads sa kanilang mga video, ay isang malaking tulong na po yan sa kanila. Okay, so isa pa sa pinakamalaking aabangan natin. Ito na po, mga kaibigan. Batid natin na pagdating doon sa Dait, ay may policy ito ngayon si Kuya Val, di po ba? Ito pong dance challenge sa mga bago. So ano kaya? Ito yung ano eh, ito yung naglalaro sa isipan ko. Ano kaya yung posibleng mangyari? Kasi yung mga kagwang, sana yan. Oo, si Kabusiness medyo pumipitik-pitik. So ito ngayon, mga kaibigan, aabangan natin. Itong si Mrs. Kabusiness. And of course, mga kaibigan, itong si Nanay Inray. So ano ang mangyayari? Kasi hindi sila makakapasok doon kung hindi sila sasayaw, di ho ba? Iyan po yung policy. So, iyan po yung mga bagay na dapat nating abangan, ano po, sa mga pangyayaring ito. At syempre, comment down below lang, mga kaibigan, kung ano naman po yung inyong saluuben. Hanggang dito lang po muna. At ito po ay update lamang sa mga patuloy na nangyayari sa masaya at malungkot na buhay ng Kabusiness family. Pero sabi pa nga, sa kabila ng mga kalungkutan na kanilang pinagdadaanan mula sa pananabik nila kay Bong at ito na naman po si Christian, ay pinapalitan ng kasiyahan at biyaya sapagkat ayan, nakuha na nga po ni Papa din sa ngayon 100,000 subscribers. Alright, so mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan na sumusuporta naman po sa ating channel. Andiyan po ang ating mga masusugid na mga sumusuporta sa atin sa pamamagitan po ng kanilang membership, ano po. At atin pong babatiin, mga kaibigan, ang ating mga kaibigan na sumusuporta sa atin sa pamamagitan po ng kanilang membership. Ayan. So, okay, ito na po. Batiin natin para kay Samuel Rojiro. Ayan, Swiss Fandy, Missing Cage, Miggy Love Shoutout sa inyo, Wilber Machua, Clarita Di Mayuga, Canoli Aruba, Miggy Love Shoutout, Triple A Muto Blanc, Ken Chalisti, Normenda de Leon, Michael TV Blanks, the Sistip siblings, Unica Iha, and of course, Miggy Love Shoutout sa iyo, kapatid na Dilatory Vlog. Miggy Love Shoutout and thank you so much po sa iyong pamember. Alright, mga kaibigan, Miggy Love Shoutout din sa ating mga teams na sumusuporta. Andiyan po ang ating pong team Arriva Revive, Team Burnable, of course, ang ating Team Pima, and Team Budol. Ayan. And Miggy Love Shoutout to Team Banana. Miggy Love Shoutout, May Lusada. Francia, Miggy Love Shoutout, Everyday Monday. Rakitira TV. Angel, Miggy Love Shoutout. And of course, Boss Rapi Mapangmahala. Miggy Love Shoutout po sa inyo. Hanggang sa muli po, Boss Al. And MB Survivor, Miggy Love Shoutout. Taong gala po, mabuhay po tayo, mga kaibigan.